Hi guys! For today's vlog, gagawa tayo ng maha blanca. So ito yung mga ingredients. Dahil wala tayong iba, gagamit po tayo ng fresh milk, asukal na brown ang gagamitin po natin, cornstarch, isang latang gata, kondensada, corn kernel, at ang toppings natin, cheese, at 2 tasang tubig. So ang isang tasang tubig ay para sa ating cornstarch. Yan. So guys, paghalu-haluin na natin ang mga ingredients except lang ang cornstarch. Una nating ilagay ay ang isang latang gata, next is corn kernel, next is yung fresh milk natin, isang latang kondensada, tanggalin natin, sama na natin ang idikit, asukal na brown, at ang last na ilagay natin ay isang tasang tubig. Ang isang tasang tubig ay para sa cornstarch. Yan. So halu-haluin lang natin, hintayin lang natin na kumulo. Habang hinihintay natin, paghaluin na natin ang cornstarch at isang tasang tubig. Yan, haluin lang natin hanggang wala nang buo-buo. Yan. So ayan guys, kumukulo na siya. Kunin na natin ang cornstarch. Ilagay na natin. Continuous lang at mabilis ang paghalo natin at dapat mahina lang ang apoy para hindi masunog sa ilalim. Yan. Medyo sticky na siya. Antayin lang natin na maluto at i-transfer na natin sa lalagyan. Yan, so i-transfer na po natin sa lalagyan. Antayin po natin. Yan. So antayin po natin na lumamig para ilagay na natin ang toppings. So yan guys, ilagay na natin ang toppings.